May problema ka ba sa iyong labi, maitim, dry at kulubot? Hello everybody! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. For today's video po ay i-share ko po sa inyo kung paano nga ba natin papupulahin or pagagandahin ang ating labi. Minsan maitim po talaga ang ating labi dahil ito ay exposed sa araw o kaya naman sa ating iniinom tulad ng tsaa or kape o kaya naman yung mga naninigarilyo, yun ay madalas na nangingitim sa ating labi o kaya naman yung lahi na po natin talagang maitim ang ating labi. So, pag meron po tayong problema sa ating labi, minsan maitim at minsan naman ay dry, nagbabalat-balat siya at minsan naman ay kumukulubot. Meron tayong solusyon na galing lamang sa ating bahay at hindi na natin pwedeng bilhin or kaya naman hindi na tayo gumastos pa ng malaki. So, ano nga ba ito? Ano-ano nga ba ang ating tips na makikita natin sa bahay na pwede natin gamitin para iwas ang itim na labi natin? So, una, dapat meron po tayong kalamansi o kaya naman lemon. Bigain lamang po natin at ilagay natin sa bowl at syempre, lalagay po natin yan sa ating labi na paganyan. At syempre, ibabad po natin ng mga 15 minutes bago po natin ito banlawan. At syempre, kailangan din po natin magkaroon or kailangan din natin gumamit ng pang-scrub. Syempre, hindi na tayo bibili kundi meron na rin po tayo sa ating kusina tulad ng oil, coconut oil or asukal. Paghaluin lamang po natin yan o kaya naman yung lemon, paghahaluin po natin yan dyan. So, meron tayo ditong kalamansi o kaya lemon. So, ang gagamitin natin yun ay kalamansi at meron din tayong coconut oil at asukal. Yan po ang ingredients natin. Then, hihiwain po natin ito sa dalawa. Nasa sa inyo po yan kung ilang kalamansi ang inyong gagamitin. So, hihiwain natin yan. Then, ilalagay po natin sa coconut oil na galing sa inyong kusina. Bigain po natin yan dyan. So, ganyan. Depende po yan sa inyong texture kung gaano karami. At pagkatapos nyan, lalagyan natin siya ng brown sugar or kung wala naman kayong brown sugar, pwede na rin po yung white sugar. So, ilalagay po natin. So, ganyan. Kunwari ay ganyan. Then, paghahaluin po natin siya. So, haluin natin. So, ganyan lang guys. At, ganyan. Then, kung sa tingin nyo ay medyo kulang dahil naparami ang coconut oil natin, maaari nating dagdagan pa ito. So, dagdagan natin. So, ganyan. At ready na po itong ilagay natin sa ating labi. I-scrub po natin yan. Ilalagay na po natin ito sa ating labi. I-scrub po natin na paganyan. At pagkatapos nating mag-scrub, syempre babanlawan po natin ito ng mabuti. At pagkatapos, lalagyan po natin ito ng lip balm. Para naman kahit papano ay lumambot po ito dahil nag-scrub po tayo. Kasi sa aking pagsisearch, ang ating labi daw ay parang sponge na pag may tubig ay nagpa-plump or tumatambok. Tumatambok po ito kapag may tubig. At kapag wala naman pong tubig, ay nagiging tuyo po ito. May mga tips po tayo para magkaroon po tayo ng malambot at mapulang labi. Una, uminom po muna tayo ng 8 glasses a day o kaya naman hanggang 10 basong tubig araw-araw ang dapat nating inumin para magkaroon po tayo ng malambot at mapulang labi. At syempre, hindi po siya
tuyo. At base sa aking pagsisearch, hindi din po magandang pangbasa ang ating laway, kundi gumamit po tayo ng lip balm. Ito naman nakikita natin ang ating labi, nagpapalit balat or nagbabalat. Pwede po ito galing sa allergy po tayo sa gamot na ating iniinom o kaya naman sa toothpaste natin ginagamit o kaya naman sa ating lipstick na ginagamit. Baka meron po tayo doon na allergy. At kapag nagpuputok-putok po ang ating labi o kaya dry na siya, lagyan po natin ito ng madalas na lip balm dito sa gilid na yan. Ayan. At syempre, iwasan po natin ang paninigarilyo natin. So, ayan, sana po may natutunan po tayo sa videong ito at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dito sa YouTube channel, Zaiveeyh po, paki-subscribe po at paki-like at pwede rin po kayo pag-comment dyan sa chat box natin at syempre, wag po natin kalimutan, paki-hit ang notification bell para lagi po tayong updated every time na mag-upload po tayo ng mga ganitong video.